Maganda nga ba ang adjustment na ginawa nila kay Aurora? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin lahat ng skills niya at kung ano yung mga kailangan mo tandaan para ma-maximize yun. Kasama na rin dito yung mga tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Killing spree! Mega kill! Unstoppable! Godlike! Legendary! Here we go! Enemy spotted. Monster kill! A few moments later. Here we go again. Legendary! Sa laro na to, ito yung item at emblem na gamit ko. Mamaya pag-usapan natin kung bakit ito yung magandang item build at emblem sa kanya. Pagdating naman sa laro na to, dahil support tayo, kailangan nating alalayan yung core natin. Magbibigay tayo ng vision kung saan mag-start yung kakampi natin. Para kung sakaling may mag-invade, mapipigilan natin sila. At para mas lalo pang mapabilis yung pagkuha nila sa jungle buff at hindi sila ganang mabawasan, kaya gagamitin ko rin yung passive para tulungan sila. Ang passive ni Aurora, tuwing gumagamit tayo ng skill, nagkakaroon tayo ng stack ng energy. Kapag nakaapat na stack tayo, yung next skill na gagamitin natin magpi-freeze sa kalaban. Kapag naka-freeze yung kalaban, mas malaki yung magiging damage ni Aurora. At dahil nga kahit level 1 pa lang si Aurora, kaya nyo na mag-freeze ng kalaban, ibig sabihin mas madali tayong makakapag-rotate. Kapag nag-early rotate tayo, hindi natin kailangan patayin yung kalaban. Ang goal lang natin, pabalikin sila sa base para lumamang yung kakampi natin. Pero kung kaya talaga nating patayin, huwag na nating pakawalan. Pagdating naman sa first skill ni Aurora, maglalabas siya ng ice sa isang location tapos ang tatamaan may slow. Hindi ganun kadaling i-target yung first skill niya kaya hanggat maaari dapat i-aim nyo yun. Huwag nyo lang siyang basta pipindutin. Pagdating naman sa sitwasyon na to, malapit na mag-up yung turtle. At dahil bawas yung HP and mana ko, kaya mas pipilitin kong umuwi muna para kapag nag-up yung turtle at nagkaroon ng teamfight, mas makakalaban ako. Isa pang kailangan yung tandaan sa first skill ni Aurora, yun ang kailangan yung gamitin para mas mabilis kayo magkaroon ng 4 stacks. Mas maganda na habang nasa base pa lang kayo, nire-ready nyo na yung 4 stacks nyo. Pagdating naman sa second skill ni Aurora, lalagyan niya ng ice yung isang target. Meron din yung kasamang slow. At kagaya ng first skill niya, mas maganda na itutok nyo talaga yun sa kalaban. Kapag meron kayong 4 stacks at ginamit yung second skill nyo, sure na mapifreeze yung kalaban. Unlike sa first skill natin na kahit may 4 stacks tayo at hindi tumama yung first skill, masasayang lang yung passive. Yun din ang dahilan kung bakit second skill ang dapat nyong unahin kapag huhuli kayo ng kalaban. Pagdating naman sa ultimate niya, maglalabas siya ng malaking ice sa isang location. Meron din yung kasamang slow at damage sa lahat ng tatamaan. Kung napansin nyo sa laro na to, non-stop yung pag-rotate natin. Pagtapos natin mag-clear ng lane, lagi tayo nagro-rotate agad. Maliban sa mabilis yung cooldown ng skills ni Aurora, kayang-kaya nyo ring humuli agad. Sunod na kailangan yung tandaan kapag gumagamit kayo ng Aurora, napaka-importante ng positioning. Hanggat maaari, dapat alam nyo kung hanggang saan yung range ng kalaban nyo.
Kapag tingin nyo na maaabot kayo ng kalaban, huwag muna kayong lumapit. Dahil nga walang pantakas na skill sa Aurora, kaya kapag nahuli kayo mas madali kayong mapapatay. Yun din yung dahilan kung bakit maganda sa kanya yung Flicker o kaya Purify. Pagdating naman sa item build, kaya pinili ko yung cooldown reduction boots para mas madali natin mapagana yung passive. Clock of Destiny naman at Lightning Truncheon para sa burst. Necklace of Durance dahil meron tayong kalabang Esmeralda at yung dalawang huling item pwede nyo palitan depende sa sitwasyon. Kung sakali naman na hindi nyo kailangan ng Necklace of Durance, pwede kayo mag Holy Crystal na diretso. Pagdating naman sa emblem, isa sa mga binago kay Aurora is yung pag-scale ng skills. Dahil nga, mas malaki yung magiging damage niya kapag mas marami tayong item, kaya mas pinili ko yung Mystery Shop. Maganda to para mas madali nating mabuo yung mga items. Pagdating naman sa sitwasyon na to, pagtapos natin kunin yung turtle, dahil wala pa tayong next na objective na kukunin, kaya gagamitin ko lahat ng skills ko para mag-clear ng lane. Dahil nga, mabilis lang naman yung cooldown nun, kaya kapag balik natin sa lane, meron na ulit tayong ultimate. Initiate retreat. Launch attack. Battle bell ready. Freeze. Pagdating naman sa pag-hunt gamit si Aurora, napaka-importante ng pagtatago natin sa bush. Pero hindi lahat ng bush pwede nyong taguan. Napaka-importante pa rin na pipiliin nyo yung bush na tataguan nyo. Kapag namimili tayo ng bush, isa lang ang kailangan natin tignan. Kailangan lang natin malaman kung anong objective ba yung kukunin ng kalaban. Sorry. You destroyed Unstoppable. Makikita nyo dito pagtapos ng teamfight, open pa yung red buff ng Claude. Kaya alam natin na dadaan si Claude dito para kunin to. At dahil pa cooldown na nga yung ultimate natin, kaya ito yung mangyayari. Initiate retreat. Well played. At dahil successful na yung plano natin, hindi na natin kailangan pang pilitin kunin yung red buff nila. Maliban sa cooldown na yung ultimate natin, hindi pa natin kasama yung core natin para makuha yung red buff. Maliban doon, hindi sa lahat ng pagkakataon kaya nating one-hitin yung kalaban. Kung sakaling tank yung nag-check bush habang nasa red buff tayo, mas maganda na iwasan na lang natin at wag na nating piliting kombohin. Mamaya makikita nyo pa kung kaya bang tumagal ng Esmeralda or kahit ng tank nila sa one-hit combo ni Aurora. Ult is ready. Rage on, Hurricane. Enemy has been slain. Well played. Launch attack.
Sana marami ka natutunan sa guide na to, at kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba, susubukan gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.